Hi guys, this is CJ San Pedro and welcome back to my YouTube channel. For today's video, ang gagawin ko ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng thumbnail. At ipapakita ko din sa inyo kung paano ko ginagawa yung mga thumbnail ko. At step by step natin yung ipapakita ko yan sa inyo. Kaya kung bago ka lang sa channel ko, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe dyan sa baba. At i-click na din yung bell para mas-notify ka sa mga videos na upload ko. Kaya huwag na natin patagalin to. Let's get started! So, umpisa natin yan. Pupunta tayo ng photos. So, sa photos, ay dito natin kukunin yung pang thumbnail natin. So, may video ako na tinik. Yan. Play lang natin. Yan yung mga poses na ginawa ko kanina. Kasi, since ang content natin ngayon na gagawin ay how I edit my thumbnail. So, yan. Mapapaisip ako. Yan. May paganyan-ganyan ako. Just serang palaka. Yan. Paisip-isip kung anong gagawin. Yan. Feeling ko okay na ito. Parang cute naman, charot. Screenshot lang. Screenshot. Yan. Pag screenshot ay back lang. Tapos punta tayo ng PixArt. So sa PixArt, yan yung makikita mo, luluding na naman. Tapos i-intermission ako. Charot lang. So may plus dyan sa ibaba, yung purple. Pipindot lang natin yan. Pipindutin natin yan. Pindot. Pindot. Pag pindot, yan yung lalabas. Tapos may all photos sa itaas. Yan, pindot lang. So yung screenshot natin na picture ay gagamitin natin yan. Pindot lang yan. Tapos sa tools, sa ilalim. At saka crop. Yan. Okay, ika-crop lang natin yan. So pagkatapos natin ika-crop, i-check lang natin yan kung okay na. Check. So, since okay naman, sa ilalim ulit, again, cut out. Pindot ang cut out. Meron tayong select at outline. So, gagawin natin dito ay kakrop lang natin yung katawan natin. Itong half body. Yan. Yung red ay, yan yung guide natin yan sa pag-crop natin. Ibig sabihin yan ay, yan lang yung importanteng bagay na ikakrop lang natin at gagamitin natin sa pang thumbnail. So, kailangan natin kunin lahat. Lahat-lahat. Huwag ka na magtira. Char lang. Itira mo lang yung background kasi hindi naman yun importante. Yan lang yung katawan kasi yan lang yung focus natin sa paggawa ng thumbnail. So, ika-crop lang natin. Yan. Tapos, save. Yan. Creating sticker. Save. Yung mga may mata sa ilalim, yan yung makikita mo. Yan yung result na ginawa natin na crop. Isi-save lang. Save to my stickers. So, magagamit natin yan mamaya. Set aside mo na yan. So, magbaback muna tayo. Ang tagal mag-back. Yan. Save ulit para sure. So, since na-save na siya at done na din, balik tayo ulit. Plus, start editing. All photos again. Gagawin natin yung una natin ginawa kanina. Tools. At saka crop. Ika-crop natin ulit yan. Yan. Tapos, ay check lang kung okay na. Check mo na. Yan. Then, sa ibaba, add photo, gagamitin na natin yun sa yung photo na ginawa natin kanina, yung crop. Yan yung size ay huhurmahin lang natin yan sa original photo natin. Tapos punta tayo sa baba ulit, border. So sa border, pipili ka ng anong kulay, pero mas prefer ko yung white. Yan. Taas lang konti at ayusin lang. At saka kapag okay na, check lang. Check mo na. Okay, na-check niya na. So, next natin gagawin ay border para sa frame natin sa thumbnail. Since para uniform ang lahat ng ginagawa kong pang thumbnail, red at white lang. So, pipili lang ako sa dalawa. So, mas better yung white. Kasi red na yung background ko sa likod. So, next natin ay add photo. So, sa add photo, add lang natin tong PixArt na logo. So, sa ilalim, meron tayong shape. Pindutin lang yung circle. Yan. So, okay na yan. So, nakadepende sa'yo kung saan mo siya ilalagay. Pwede mo dyan, kahit saan. Depende yan sa'yo kung paano mo siya ilagay. Yan. Ayusin mo lang. Add photo ulit. Kunin mo yung YouTube. Kahit hindi ka na pumunta ng shape kasi okay na yan kasi naka-rectangle shape na siya. At saka wala ka nang pwedeng gawin dyan. Yan. Nalilito pa ako kung saan ko yan ilalagay. Kasi mas maganda ako sa saan-saan.
Nakadepende yan sa'yo kung saan mo siya ilagay. Pero sa moment na yan, hindi ko pa alam kung paano ko siya gagawin, saan ko siya ilagay, ipapwesto. So, ayusin lang natin. Nilagay niya pa sa ibaba. Diyos ko, Day. Tatagal ka niyan, Day. O, ilagay mo lang sa baba. Yan, okay na yan. Okay, ayusin mo lang. Chokes na, Day. Okay na. Since okay na, gagawin naman natin ay anong gawin mo? Text. So, sa text ay, yun yung ay na lang na ay. How I edit my thumbnail. Yan yung title natin na ilalagay natin yan sa thumbnail natin. Ang tagal, Day, ang tagal mo mag-type, mems. How I edit my thumbnail. Yan. Isang font style lang ang ginagamit ko dito. Teka lang, maraming font style sa ibaba na pwede natin gamitin. So, hindi yan na font style ang ginagamit ko. Teka lang, kaya inaayos niya pa. Habang inaayos niya, ay makikita natin yan sa ibaba. Marami yan. Yan siya, guys. Yun yung iba't ibang mga font style. Pero ang ginagamit ko ay itong Sigmar 1. Yan. Sigmar 1. So, punta na tayo ng stroke. Sa ibaba. So, color red. Hindi. Pangit. White na lang. So, white ang ginamit natin sa stroke. At yung color sa loob ng font style natin is color red. Dalawang color lang talaga makikita mo sa thumbnail natin. Red at saka white. Yan. Kapag okay na siya. So, ayusin lang natin ulit. Next naman natin gagawin ay i-check lang natin. Check. So, sa pag-check ay punta naman tayo na ulit ng border. So, agad mag-frame naman tayo ng color red para mas maganda naman kapag may red. Hindi lang puro white. Yan, okay na yan. Kapag may red na, i-check lang ulit at saka pumunta naman tayo ulit sa tools. So, sa tools, adjust. Pwede natin i-adjust yung brightness, contrast, clarity, saturation, hue, highlights, and shadows. At saka hindi ko alam kung ano yung sa kabila. So, adjust mo lang yan. Depende yan sa'yo kung ano mas maganda mo. Para mas maganda, mas bright yung color or yung picture, i-adjust lang natin yun. Highlight, shadow, at saka temperature pala. Pero hindi ko na ginagamit yung temperature. 4 lang yan. Okay na. Save. Save. Yung arrow sa itaas ay pindutin lang yun para sa saving. Okay, save natin. Pindutin yung save at saka save. So, done. So, save ulit para sure. Save again. Done. Okay na. So, dito na tayo sa photos. Pupunta na tayo sa PixArt na album. So, ito yung mga sample na ginagawa ko ng mga PixArt. Yan, editing, chuchu, and everything. So, ito na yun siya. Yan, nasave na natin yan sa PixArt natin na album. So, I hope guys you enjoyed this video. Give it thumbs up kapag nagustuhan mo. And then, good night. I hope guys na-enjoy nyo itong video na to at nakakuha din kayo ng ideas kung paano gumawa ng thumbnail. Maraming po salamat sa inyong panonood. Kapag di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na dyan sa baba. See you in my next video. Bye-bye!